be teaching you how to use the distance formula and the midpoint formula. So let's start. So for the formula of for distance, to find the distance between 2 points, the formula is D is equal to square root of x sub 2, ang basa dyan class ay x sub 2 minus x sub 1 square plus y sub 2 minus y sub 1 square. Okay? So, ulit. The formula for distance is equal to square root of x sub 2 minus x sub 1 square plus y sub 2 minus y sub 1 square. So, maliit yung 2, maliit yung 1. Nasa baba sila. Okay? So, yan yung formula for distance. Now, paano natin siya i-apply? So, ipapakita ko sa inyo muna yung coordinates. Okay? Sa coordinates. So, tingnan natin. So, for our first example, i-plot muna natin yung point A and point B. Sa point A, ang ating coordinates ay 1 and 3. Paano mo malalaman yung 1, 3? Ganito siya. Halimbawa, point A is 1, 3. So, paano mo siya malalaman kung nasaan siya dito sa ating coordinate system? Okay? So, yung 1 natin, this is your X. Diba? Tapos, ito yung Y. So, yung 1, dito mo siya hanapin sa X-axis. So, nasa ng positive 1. Ito positive, ito negative. Dito naman sa y-axis, ito yung positive, ito naman yung negative. So, dito, dahil x siya, hanapin mo siya sa positive. So, this is your 1. Ayan yung 1. Tapos, yung 3 naman, isa hanapin mo sa y-axis. So, 1, 2, 3. So, ito yung 1, 1, 2, 3. So, dito natin ipa-plot yung point A. Okay? Yan yung point A natin. Tapos, ang given naman natin for point B is 7 and 11. So, again, ito yung X, ito yung Y. Itong X natin ay positive. So, hahanapin mo siya sa X-axis. Saan ang positive? Dito or dito? Okay, so tama. Dito ang positive. So, hahanapin mo ang 7 dito sa right side. So, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. So, nandito yung 7 natin. Tapos itong 11 naman is sa y-axis natin na hanapin. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Nandito. Saan sila magtatagpo nung 7? Ito siya, di ba? 7. Tapos, ang 11 natin ay dito. Okay? So, yan ang ating point B. So, dahil na-plot na natin yung given, na-plot na natin yung point A and point B, paano natin hahanapin yung distance nila? Okay? So, paano natin siya hahanapin? Gagamitin na natin yung formula na pinakita ko sa inyo kanina. Ano nga ulit yung formula for distance? Distance is equal to square root of x sub 2 minus x sub 1 square plus y sub 2 minus y sub 1 square. So, dapat aabot dun yung inyong square root. Okay? So, yung radical sign nyo, aabot hanggang dun sa dulo. Ma'am, alin po ba dito? Ang x sub 2, alin ang x sub 1, alin ang y sub 1, alin ang y sub 2. Ito yung first point na given natin. So, ito, tatandaan nyo, ito yung x sub 1, tapos ito naman yung y sub 1. Okay? Magka-partner sila, x sub 1 at y sub 1. Parehong 1, 1. Kasi first point. Tapos, itong second point natin na given, which is point B, dito na natin makikita yung x sub 2 at saka yung y sub 2. Okay? So, yung x sub 1 mo is 1, yung y sub 1 mo is 3. Yung x sub 2 mo is 7, yung y sub 2 mo is 11. Nagigets ba? Okay. Okay, so ito na yung formula natin. Ito yung point natin. Kanina sinabi natin dahil yung point A yung first na given, ito yung x sub 1, ito yung y sub 1. Lagi silang partner, hindi pwedeng x sub 1, y2, y sub 2. Hindi pwede. Kailangan kung x sub 1 to, y sub 1 yung kapartner niya. Ito naman yung x sub 2, tapos y sub 2. Ilalagay natin sila ngayon sa formula. So, distance is equal to square root of, actually, minsan, hindi na letter D ang ginagamit, kundi yung points na given. Point A and point B. Okay? So, dito, x sub 2 is 7
minus x sub 1 is 1, tapos square, plus y sub 2, 11, minus y sub 1, 3, tapos square. So, A, B, the distance between points A and B, 7 minus 1, 6 square, plus 11 minus 3 is 8 square. Okay, tama ba? Then, AB is equal to square root of, what is 6 square? 6 times 6, 36. Plus, 8 times 8, that is equal to 64. Tapos, i-add natin. AB is equal to square root of 36 plus 64 is 100, right? So, ang square root ng 100, ang square root ng 100 ay 10. So, therefore, the distance between points A and B is 10 units. So, ang layo nila sa isa't isa ay 10 units. Huwag kakalimutan ng word na units. Okay? Now, let's proceed with midpoint formula. The formula for midpoint is M. Ibig sabihin, midpoint. Minsan, ang gamit pa nila MD di ba? So, M is x sub 1 plus x sub 2 over 2, comma, y sub 1 plus y sub 2 over 2. Okay? Bakit ganito? Kasi yung midpoint formula, inaalam mo kung ano yung coordinates ng midpoint ng dalawang point na to. Yung pinakagitna nila, saan nakalocate. Okay? Pamaya papakita ko sa inyo dun sa coordinate system. So, dahil ito na yung given natin, gamitin na rin natin yung given kanina. Hanapin natin yung midpoint nila. Ang x sub 1 mo is 1 plus ang x sub 2 mo is 7 over 2. Y sub 1, 3. Y sub 2, 11. I-add mo lang. So, M, 1 plus 7 is 8. 8, 1, di ba? 1 plus 7, 8. Divide by 2, that is 4. Nagigets ba? 3 plus 11, 14. Divided by 2, 7. So, itong nakuha natin na to, itong 4, 7 na to, yan yung sinasabi natin coordinates ng midpoint ng point A at point B. So, tandaan na, midpoint is at 4, 7. So, punta tayo dun sa ating coordinate system. Okay, sabi natin, yung nakuha natin kanina using the midpoint formula, the midpoint is at 4, 7. So, paano natin siya i-apply sa coordinate system? Ito yung 4, hahanapin mo sa x-axis, yung 7 sa y-axis. Basta ganun lang lagi, class. Yung nauunang number, dito mo hahanapin sa x-axis. Yung pangalawang number, sa y-axis mo hahanapin. So, yung 4, dahil positive siya, dito mo hahanapin. 1, 2, 3, 4. Ito yung 4, di ba? Then, 7, dito naman sa y-axis. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Saan sila magtatagpo? 1, 2, 3, 4 dito. So, ito yung midpoint mo. Okay? So, ibig sabihin, pag pinag-connect mo yung point A and point B, yan, dadaan sila dun sa midpoint. Ang pinakagitna niya yung M. So, medyo tabingi lang. Yan. So, that is the line na mabubuo mo. So, ito yung point A, ito yung point B. Ang gitna nila ay nasa 4, 7. Coordinates niya ay 4, 7. Nagigets nyo ba kung paano gamitin ang distance formula and midpoint formula? So, ganun lang siya, class. Mayroon lang kayong formula na susundin. This is for the distance formula. Square root of x sub 2 minus x sub 1 square plus y sub 2 minus y sub 1 square. Then, yung midpoint naman ng formula is x sub 1 plus x sub 2 over 2. Tapos, comma, y sub 1 plus y sub 2 over 2. Okay? So, I hope you learned something for our lesson for week 7.